Kinikinig lang ng music. So cool. Kahit na medyo malayo, na basta nakasukbit, okay lang. Malayo yung phone, charge ko. May kausap ako, pwede po. Unboxing, TWS-5. Susunod na. Hello guys, let's do the unboxing of the TWS-5 Sport Wireless. So yan. Sabi ng office mate ko, sobrang high quality siya. Nabili ko siya ng 25 JD dito sa Chua. So let's open. Ayan siya. Wow, maganda naman yung packaging. Meron siyang manual. Chorba. Meron din siyang charger. Actually, yung pareho lang ng Samsung. Meron siyang tape pa. Sabi nila naman is ready to use na siya. So, matik siya guys. Ang charge niya siguro dito. Kasi meron na rin akong ganito dati. Kaya lang, medyo binibili ko siya sa AliExpress. As in, medyo, hindi siya masyadong matibay. So, ganun lang siya. Tsaka pag charge. Siguro kulay pula. Pag tapos green. So, yan. Sa tayo yan, nilalagay. Yan, ganyan. Power on agad. Ang naka-on na siya. Mukha lang pula pero blue yan. So it needs a charging. Nakapula na eh. Hindi, alam ko na. Pag nagbi-blink-blink siya, sino ko? Basta dito siya nakalusot to. Yung kulay. Yan. Ito. Ito kasi sa aking noon, kailangan mo pang pindutin, diinan. So I think hindi na to kailangan. So yun guys, kung sakaling i-charge yan, ganyan, charge natin ha. Ayun. So nakailaw na siyang red pyro. So it needs a charging sa first time user. I think pag ganyan na mga Bluetooth, fully charge dapat. So yun guys. Yun na po ang ating Bluetooth headset wireless. Okay. So yun guys, tina-charge ko siya. Then it's keep on blinking. So that means hindi pa siya fully charged. So antayin na lang natin yan na ma-full lahat. Puti ang kulay niya. So ang sabi pala, isa sa manual, yan, ang sabi niya, pindutin daw itong yan. Pag naka-on. So may on and off siya. So may left and right din sa left, sa kabila, kanan, sa tenga yan. Hindi siya pwedeng baliktarin. So anyway, yun ang update.